loveries, ayan, andito na naman tayo sa artwork natin. This is artwork number 4, ang kwento ng Unending Cough and Colds. So, alam naman natin nung December, around mid-December na sobrang lamig, diba? Parang aga nga ng cold season mga November pa lang ata, malamig na. So, ayun, tawag mo dito, ang sarap matulog. Actually, tulog ako ng tulog, tapos bahing ako ng bahing. Pero hindi pa naman ako sinisipon at tinuubo. Nababahing lang kasi sa lamig. Tapos, alam mo naman, senior citizen mga magulang ko, kahit gusto ko matulog, utusan talaga ako. So, napag-utusan ako bumili ng grocery, binigyan ako ng tatlong 500 pesos. Ayun, kinuha ko naman. So, bago ako aalis, palagi ako merong dalang alcohol at saka nakamask ko. Ayun. So, yan ang kailangan, important na talaga na meron tayong lahat. So, nung naglalakad ako sa aisle, wala pa mga tao. Tapos, pagdating ko sa dulo ng aisle, doon, lahat sila umuubo. Wala silang mga suot na mask. Siyempre, nagpadali ako. Lahat sila kasi, ganon. Tapos, nagmadali ako pumunta sa counter. Hihinga lang ako. May biglang umubo sa harapan ko. Ayun.